Good morning, guys! Prepare tayo ng breakfast ni Dan. Hi, bagong breakfast na naman to. Today is Wednesday ata ngayon. So, yung breakfast niya ngayon is yung, lunch pala yung ipiprepare natin sa kanya, hindi breakfast. Pero, yung yung lunch niya is yung cold rolls na bagong recipe, guys. Nagluto na ako nito kagabi. Yung chicken. Naka-on yung faucet kasi hinihintay ko na mag-warm or umilit yung tubig. Kasi kailangan natin ng medyo mainit na tubig para sa ating cold roll wrapper. Ayan. May mainit na tubig na tayo. Alright. Wait. So, ito yung chicken na niluto natin kagabi. Nag-cut na din ako ng cucumber kagabi. So, ready na din yan. And then, lalagyan natin siya ng ito pa din. Shredded carrots. At saka meron tayong spinach. Ano pa ba? Ay! Yung capsicum pala. Ito, niluto din natin ito kagabi. Capsicum na salt, pepper, yun lang. So, yan lang. So, basain lang natin si cold roll. Finalo ko na naman yung kay Jane's Tridom, pero hindi like sobrang same talaga. Parang I'm giving my own twist sa recipe na to. Hindi ko na maalala kung ano exactly yung nilagay niya doon, pero basta hindi ko nilista yung ano niya. Basta hindi ko nilista yung recipe niya. Parang nung napanood ko na, sabi ko, ayan yung gagawin ko. Open ko lang to lahat para ready na, no? Nagmamadali ako. Kapag mga ganito, nagmamadali ako kasi si Dan naliligo na. And pagkatapos ni maligo, magbibihis. And yun na, pupunta na siya dito. Okay, ready na to. Wait, i-close up ko to para sa inyo, para makita nyo. Ay, wait. Prepare muna pala ako ng tea. Ayan. So, una, gagawin natin is, wait, hindi ko alam actually. Ano bang una ilalagay? Spinach na lang. And then, lagay tayo chicken. So, ito, kinat ko sila ng maninipis, guys. Kahapon. Tapos, inano ko lang to, in-air fry ko lang to. Ang galing nga ng air fryer, eh. So, wala tong oil, ha. Wala talaga tong oil. Tapos, wala tayo carrots. Hindi ko to lalagyan ng mayonnaise. Kasi di ba yung nakasanayan ni Dan na cold rolls na gustong-gusto niya din is merong ganitong chicken, tapos may egg, tapos may mayo. Ito hindi ko lalagyan ng mayo. Ito, capsicum na niluto natin kagabi. Medyo, mataba tong ating cold roll ngayon kasi dalawa lang to eh. Yung usual na cold roll na hinahanda ko sa kanya noon, 3, pero maliliit. Ito, 2 lang, pero malalaki, matataba. Ayan. So, nilagay ko na yung cucumber. Tapos, lagay natin last yung spinach para matabunan lang yung cucumber natin. And that is it. So, hindi siya like parang lumpia na pagka-wrap. I-wrap ko siyang ganyan. Wait, first time ko itong gawin. So, sana naman tumama tayo. Yan. Yan. Yan lang. So, para siyang sandwich na style. Pero cold roll. Diba? Cold wrap. Ganon. Ayan. And yan yung one. One down. Wait, sana huwag kang masira. Wait, lagay muna natin ng isa. Ayan.
Perfect! So, that's the first one. Sana magustuhan to ni Dan. Kasi kakaiba to sa first niya. Yung first niya, merong, ano yun, mga, alam mo yun? Mayo! Ito, wale, beshi. So, that's the first one. And I'll do the same exact thing para sa second one. Pero ready na yun. Tubig ng tea. So, lagay ko lang to. Ayan, ready na yung tea niya. Ayan ka muna. Ay, tapos na ata maligo, beshi. Cut tayo ng kiwi para sa kanya. Ito yung fruit na baon niya. Lalagay ko lang ito sa maliit na baonan. This is something different, so let me know what you think, ha? Sure. Ito na yung baon ni Danny Boy. Yan. Dalawa. Kiwi for snack. And tea. And that's it, pansit. I hope you like it, Mama. Oh. Alright. What else do you need? That's it. That's it? That's it. All good. Okay. I'll take it. Hello, car. Yeah. That's it. Nakaalis na si Dan, guys. Tayo na lang. Ooh. Sabi ko sana, let's make the bed. Pero he made it already. So, perfect. Let's go work, work, work. So, dahil wala na tayong gagawin doon, let's go edit some videos. Edit lang ako, guys. See you later. Kapag okay na itong ating mukha. Kapag presentable na tayo. Okay? See you later. Guys, nakatapos ako mag-edit ng isang video kanina. Tapos naligo ako. Tapos I'm editing another one na hindi ko matapos-tapos kasi kanina nagka-problema ako. Hindi ko ma-save yung isang video kasi kulang ng memory. So, tinawagan ko si Dan. Nagpapabili ako sa kanya ng portable hard drive. Portable storage hard drive, if tama ako. Yeah, tama naman siguro yung pagtawag ko. So, hindi ko matapos to. So, kahit na matapos ko tong second video na in-edit ko ngayon, hindi ko siya ma-save kasi wala na talaga, kasi full na talaga yung portable, ko. Meron na akong isa dyan, 2 terabytes na nga yan, puno na. So, papabili ako kay Dan ng another 2 terabytes. Yeah, pahinga muna ako. Kasi humihina yung Final Cut Pro. Kasi parang puno na siguro yung memory ba. So, mahina siya. Tapos nakakainis. Kasi hindi ka maka-edit ng maayos. Kasi nagbabuffer. Nakakaloka. Parang hindi mo siya ma-edit ng maayos. Kasi kahit na nag-stop ka na, yung totoo, hindi pala siya nag-stop. Hindi. Kahit na i-crop mo siya, parang i-cut ba. Anyway. Yeah. Kumain ako kanina pa. Maaga ako kumain ngayon. Kasi pinapagalitan tayo ni Dan. Pag tumawag siya sa akin, sabi niya, kumain ka na ba? Sabi ko, mamaya, mamaya. Pero maaga ako kumain kanina. Hintayin ko lang si Dan. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Why? Ligpit-ligpit tayo dito sa bahay, guys. Dito na si Dan, guys. Ito, binilhan niya ako ng Seagate. Same exact one na meron ako, pero iba lang yung kulay. Black yung binili niya ngayon. Meron kasi ako gray. So, ito siya. 2 terabyte din. Pwede naman, like, may 4, may 5. Kaya lang sabi ko, tag 2 terabyte lang. Just in case masira siya ba, at least wala dito lahat. Parang tig 2 terabyte ba. Yung gagawin ko is, itatransfer ko. Ay, update sa sa pagkain. Sabi ni Dan, mas gusto niya yung unang cold roll. Masarap din naman daw siya. Sabi niya, okay lang, mauubos niya yung kung ano yung natira. Kaya lang, mas gusto niya yung unang cold roll. Di ba, Ben?
You like the old one better, the cold rose? Yeah. Yeah. Yeah, sabi niya. Tapos medyo messy daw pagkain yung ganun, yung malaking cold roll kanina. So sabi niya bukas daw, liitan ko lang. Yung parang ano talaga ba, parang spring roll. Tapos ano, okay lang, same flavor muna ngayon. Pero mas gusto niya yung una. So, next week, tingnan natin kung anong gagawin natin. Happy Thursday! 12:20 na ng umaga, guys. Madaling araw. And nandito kami sa Coles. Kita nyo ba yun? Yes. Nanood ako ng YouTube video. Sobrang nag-crave ako ng fishball. Yung like fishball na hindi naman, wala namang fish. Yung kay Manong na fishball ba? And sinerch ko siya sa YouTube. Sabi ko, ang dali lang pala nito gawin. Panay ako sabi, gusto ko ng fishball, gusto ko ng fishball. Sabi ni Dan, magluto ka ng fishball. Sabi ko, wala akong ingredients. Chinek niya kung open ang Coles. So, open man, oy. So, sabi niya, alis ako. Bilhan kita ng ingredients. Sabi ko, sama ako. Pangit ko, oy. Chili. No. This one. No, that's not a big chili. Small chili. In fairness, maraming laman yung sa fruit and veg. Sige. Anong klaseng chili to? Naka-quick sale pa. 150 na lang. Thank you, babe. Hey, look at that. Ano yan? Ay, mold! Ew. Ito, tama na to, babe. 50% off. Yeah. How long? Are you going to use them all or just a couple? Not all, but yeah, that's alright. They won't last I long. can freeze them. Yeah, all good, my love. Marami eh, kasi usually wala to. Wala masyado kapag midnight. This is what we have so far. May pagbibigyan kami niyang mga timtam, guys. Naka half price din kasi. Ilang minuto na tayo dito do. Anong oras na? Is there anything else you wanna get from here? O, diba kami na talaga ang nag-shopping, guys, ng madaling araw. Wait, pakita ko sa inyo yung mga nabili. Konti lang naman. Ay, may bagong paganap yung yung Coles. Anyway, we got this para sa sauce ko bukas. Mag-i-kwek-kwek ako at saka yung kwek-kwek at saka yung fishball nga. Gusto kong ang dahilan ng lahat ng to. Bumili na din kami ng croissant. And then ito kasi masarap to. Na-try namin kina Lyra. And masarap siya. Naka 30% off din siya. So I got those. Corn flour. Kasi konti na lang yung corn flour namin. Ito. Fish stock. Hinahanap ko yung fish cubes. Wala silang fish cubes do. Beef, chicken, yun lang. And then, maraming timtams. Got sugar as well, brown sugar. Toothpaste kasi naka half price. And then, yeah, yung iba mga timtams na. Anyway, yun lang. Ay, ito pala yung bagong pagganap ng Coles. So, wala na sila nung stickies, guys. Yung mga maliliit na mga veggies, fruit and veggies ba. Yung ganap nila ngayon is, every $20 purchase mo, makakakuha ka ng 1 container credit. So, every $20, 1 container credit. And this one is, I think, 16 credits. Ito. So, we got 2 kasi 30-something na yung credit namin eh. Ito. Yan. Kapag ginamit mo yung flybys mo, and maganda yung quality niya, plastic siya, pero hindi putyo-putyong plastic. Wala kasi kaming malalaking ganito. Yung meron, yung nandyan, hindi yun akin kay Kat yun. Tapos meron siyang, wait maganda talaga yung quality niya. In fairness kay Coles ha, meron talaga silang ganap do. Like, natapos na yung stickies, tapos meron ito agad yung palit. Meron siyang parang pang-suction dyan. So, ito, 5 credits lang to. Ano siya? Vacuum pump. So, parang i-vacuum mo siya para mas ma-preserve yung food na isi-store mo. Like fruit. Para kukunin mo yung air ba. In fairness. So, dalawa. Kumuha ako ng maliliit sana 10 credit. Kaya lang hindi na kasya yung credit ko. So, next time na yun. Kasi mag-accumulate na naman yung credit ko ngayon. Anyway. Yun na lahat. Wala namang kailangan ilagay sa fridge dito. So, okay lang to. Ay, meron pala carrots. Namili pa pala ako ng carrots. Para nga sa fishball. Anyway, yeah, see you guys later. Kailangan ko pang gumising ng maaga kasi i-prepare ko pa yung breakfast ni Danny Boy. I mean, lunch. Mamaya ulit.